Ganito po ang paggagawa ng itlog na pula. Una po, nagiging brown muna siya. Tapos nag-i-evolve. Steve. Putik ito na may asin. Putik po na may asin. Tapos dyan na po yung peppermint. Mga ilang araw po bago ano. Tapos lulutuin po. Lulutuin po yun. Hugasan na yan. Putik yan. Putik, Nasaan niluto. mo? Malak putik. Pero ako sa gitna. Ilang daan na po. Ito po, ang dami po. Araw-araw gusto naman na ano, may nagpaprotestate na. Dadaling ko po kayo. Naya pa po, ang dami pong itlog. Ayan. Dadaling ko po kayo dun sa patuhan. Ayan, dami. Ayan. Pagkatapos po ng oras po.